afternoon, dear friends in Christ. We include in our prayer the following Mass intentions: Thanksgiving offered by Nene del Rosario and family, Perfecto family, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio, for good health and thanksgiving offered by Kay Marie, special intentions, prayer intention for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez, for safety, good health of Jerome Viel, Maria, and Gerald Theodore Rodriguez, offered by Benang, for divine guidance, strength, peace, and financial stability of Arnaldo II, Cindy and Arnold Corby Bunyag, for safety and good health of Carmen Corvin, Joseph Bunyag, and Michelle Angela Primavera, offered by Benang, for safe travel on September 9 from Naga to Makati, offered by Brother Carlo, for the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha and Father Frias, for all souls of dead members of CRC and LLFCC, for the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, Exurias, Angela, Jose, Alfredo, Maria, offered by Benang, for the soul of Wilson Sr., offered by Bornales family, for the souls of Reynaldo, Anacleta, Jaime, Rodrigo, Cornelia, Antonino, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for the soul of Edmundo, offered by Vanchi Alano, for the souls of Ulysses, Juanita, Monico, Felisa, Geneva, Rolando, and for all souls in purgatory, offered by Brad Carlo. Today is the 23rd Sunday in Ordinary Time. Jesus reminds us that the gospel is not merely a preaching to be accepted, but a choice that must be lived in concrete situations. If we truly accept Christ into our lives, then He must be given priority over our other loves and commitments. Our Mass presider is Father Johnny Molina from Our Lady of Fatima Chapel, Tabuco. We all stand for the entrance hymn. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you. And with your spirit. My dear brothers and sisters,
Let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask the Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, by whom we are redeemed and receive adoption, look graciously upon your beloved sons and daughters, that those who believe in Christ may receive true freedom and everlasting inheritance. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please. Ang tunay na kadunongan, sarong biyaya, nagikan sa mahal na Diyos.
Magkakaigwa kita nin siring na kadunongan, bakong gayo sa pagdangog sa mga pilosopo, kundi dapat niya tong hagadon ini sa mahal na Diyos. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ning kadunungan. Sisay an makakaaram kan hatol kan Dios. Sisay an makakapaghuna kan ano an buot kan kagurangnan. An mga pag-atid-atid kan mga magagadanon matalaw. Asin mayong kasiguruhan an samong kaisipan. Taan malalapaon na hawak naggagabat sa kalag. Asin nadadatugan kan daganon nagtulda an isip nadakul an pinakilabutan. Masakit nang maduutan an mga bagay sa daga asin an maabot kan kamot nakukua sa pagpagal. Alagad an mga bagay na yaon sa langit, sisay an makakatalastas. An sa imong hatol, sisay ang nakakaarang, kunday mo itao ang kadunungan, asin suguon ang banal mong espiritu, hali sa urog kalangkaw. Sa siring napapatanos ang mga aagihan, kan mga yaon sa daga, ang mga kagaya-gaya, sa imon nanunodan nin mga tao, asin huli kan kadunungan, sinda nakakaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan ikaan sa moyang paalawan sa surunod-sunod na kapang-arakian. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Binabalik mo ang mga magagadanon sa alpog. Sinasabihan mo, bumalik ka mo mga aki ni Adan. Taan sang ribong taon sa mga mata mo, garo kasuod mang nakaagi, sarong tuno ni pagtanod sa bagyi. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Inaanod mo sinda, pangiturugan sinda, pagkaaga siring sa duot na nagtutubo, pagkaaga namumurak mantang nagtatalubo, dapit hapon naluluyos saka naaalang. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ang pagbilang kan sa mong mga aldaw, sa siring ipabatid mo sa mo, na madara niya mo ang puso sa kadunungan. Magbalik ka, kagurangnan, nuarin pa, ata kaugay man ang sa imong mga surugoon. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Basuga kami kang pag-aga kan karahayan mong buot. Asin magkukurahaw kami, nin kaugmahan, gabus ming aldaw. Mapasamuya ang kahamisan kan kagurangnan, niyamong Diyos. Asin, papusugon niya ang gibo kan samong mga kamot. Papusugon niya ang gibo kan samong mga kamot. Kagurangnan, ikaan sa muyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Sa bukid ni Sion, diyan yato mahihiling ang Diyos, na mayong pagkatakot asin pagtakig. Alagad ang tao sa nang mapakumbaba, iyo ang makakarani sa bukid na ini, asin makakahiling kan lalawgon kan Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Filemon. Ako si Pablo, gurang na, asin ngunyan bilanggo man para kay Kristo Jesus. Kinakaulay taka, manunugod sa sakong aking si Onesimo, na inaki ko mantang ako nakagapos. Sinusugo ko siya giraray sa imo. Siya nasa kuyang puso. Buot ko man kuta, napugulon siya digdi sa ko. Tanganing sa ngaran mo, makapaglingkod siya sa ko na nabibilanggo, huli kan ebanghelyo.
Alagad, habo akong maggibo nin anong manasuway sa imong buot. Tanganing an marahay mong gibo, dai maggikan sa pirit, kundi sa rugaring nabuot. Gayod, iyo ini ang dahilan kung taano ta nakasuway siya sa imo sa halipot na panahon. Tanganing maako mo siya sagkod pa man, bakong bilang uripon, kundi arog kisa uripon. Tugang napadangat, urog sa gabos, sa kuya, alagad, purano pa daw sa imo, bilang tao asin man, bilang yaon sa kagurangnan. Kaya, kung para sa imo ako, sarong kadamay, ako asya, nagaro ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Lord, not my words, but your words. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Great crowds were traveling with Jesus, and he turned and addressed them. If anyone comes to me without hating his father and mother, wife and children, brothers and sisters, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. Which of you, wishing to construct a tower, does not first sit down and calculate the cost to see if there is enough for its completion? Otherwise, after laying the foundation and finding himself unable to finish the work, the onlookers should laugh at him and say, "This one began to build but did not have the resources to finish." Or what king marching into battle would not first sit down and decide whether with 10,000 troops he can successfully oppose another king, advancing upon him with 20,000 troops? But if not, while he is still far away, he will send a delegation to ask for peace terms. In the same way, any one of you who does not renounce all his possessions cannot be my disciple. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang gabi, mga kapatid. Tunay pong maganda ang gabing ito dahil tayo po ay tinipon ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng selebrasyon ng banal na misa. Kung wala po ang Panginoong Hesus, wala pong misa na mangyayari. Kaninang hapon, mga 3:30, ako po ay handang-handang lumabas para po sa aking personal na schedule. Biglang may tumawag at chinek ko ang aking cellphone.
si Father Mark Beria. Siyempre, sinagot ko siya at tanong ko, Father, ano ang aking may paglilingkod sa iyo? At sabi ni Father Mark, Father, pwedeng magmisa ka sa CRC? Anong oras, Father? 5:30. Sabi ko, oh. And then, sino pong grupo ito? At sabi niya, ang mga religious groups. Religious groups. And then, ang pagkukulang ko, hindi ko natanong kung ang misa ay English or Bicol. Kaya ngayon po, tayo ay mayroon pong halo-halong misa. Kung sa mga Chinese, mahilig ng chop suey na pagkain, chop suey ang ating misa. Ako po ay humihingi ng paumanhin. Ako po, kayo po ay Bicolano. Ako po ay Ilocano. I am from Ilocos Sur. Pero don't worry, ha? Huwag po tayong maging politiko dito. Mahal na mahal ko po ang Kabikulan at ang mga Bicolano. Marami kaming mga pare sa aming congregation, Lorenzo Ruiz Mission Society na taga Bicol. My dear friends, isang tawag mula kay Father Mark, pero meron akong schedule. Ano ang aking uunahin? Ang mundo o ang langit? Ano ang aking uunahin? Ang aking sarili o ang Panginoong Diyos? Dahil sabi ni Father Mark, Father, tinawagan ko na itong paring ito, paring iyan, wala pong available. Ikaw po, Father, please. So, mga kapatid, kailangan ko pong unahin ang Panginoong Diyos kaysa ang aking sarili. At yan po ang maliwanag na mensahe ng mga pagbasa ngayon. At unahin natin ang mensahe ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyo ngayon. Sabi niya in English, if anyone comes to me without hating his father and mother, wife and children, brothers and sisters, and even his own life, he cannot be my disciple. Mga kapatid, ano ba ang nangyayari dito? Ang Panginoong Hesus, ang Panginoong Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Siya po ang mukha ng pag-ibig. Pero sinasabi po niya ngayon dito, sinumang gustong sumunod sa aking yapak, kailangan po niyang kamuhian ang kanyang family members, nanay at tatay, kapatid, and even his own life. Ano po ang nangyayari dito? Mga kapatid, meron pong sa Hebrew mentality or culture, yung salitang hate, kamuhian, ay marami pong patungkulan niyan sa Hebrew term. Nang ibig sabihin sa kanilang kultura, loveless. Nang ibig sabihin po niyan, mga kapatid, ilagay natin ang mga bagay-bagay bilang pangalawa lamang. If we loveless, ano dapat ang ating first love? Yan po ang Panginoong Diyos. Kung secondary lang ang mga bagay-bagay,
Secondary ang mundong ito, secondary ang aking schedule, and even ang aking sarili. Sino po dapat ang number one? Ang Panginoong Diyos. Yan po yung ibig sabihin ng Panginoong Hesus noong sinabi niya in English, "If anyone comes to me without hating his family members and even his own life, he cannot be my disciple." Maliwanag po, mga kapatid, at napakaliwanag yung Hebrew culture in connection to that word hate. Meaning, secondary lang tayo at ang Panginoong Diyos ang una. No wonder, my dear friends, ayon po sa Catechism of the Catholic Church, may tanong po doon, ano po ang unang calling natin? Ano po ang unang vocation natin? Alam niyo po kung ano ang unang calling natin? Ano ang unang panawagan ng Panginoong Diyos? Ano po? Holiness? That's right. Ang unang calling po natin, our first calling, our first vocation is to love God. Tandaan po natin yan, mga kapatid. Kaya pala, si Adan at saka si Eva, noong sila po ay nilikha ng Panginoong Diyos, nalikha sila bilang kawangis ng Panginoong Diyos. Dahil bilang kawangis ng Panginoong Diyos, andon yung kanilang bukasyon na mahalin ang Panginoong Diyos. Pero, hindi nila minahal ang Panginoong Diyos, kundi minahal nila ang kanilang sarili. Inuna nila yung kanilang sarili, kaya they disobeyed the commandment of God. Na huwag niyong kunin at kainin ang bunga na iyan. The fruit of the tree of knowledge. My dear friends, alam niyo po, kung uunahin natin ang ating sarili, andun yung ating pride. Mahilig po tayong kumain ng fried chicken, punong-puno tayo ng pride. At maiitsipwera ang Panginoong Diyos. Pero, ang unang bukasyon natin ay ang mahalin ang Diyos. Sekundary lang ang ating sarili at ibang tao. Anong mangyayari kung nakafocus tayo sa ating sarili? Wala po tayong direksyon. Mapapahamak po tayo. No wonder sina Adan at saka si Eva, sila po ay napatalsik sa paraiso. Sayang ang grasya nila bilang kamukha ng Diyos, bilang mahal ng Diyos, ito ay naging disgrasya. Nadisgrasya sila. Nadisgrasya ang kanilang future. Kaya sila ay naghirap. Mga kapatid, our first calling, our first vocation is to love God. Ang ganda po sa Tagalog. Alam niyo yung salitang vocation in English, ang ganda sa Tagalog. Bukasyon. And let us make it two words. Bukas iyon. Bukasyon, bukas iyon.
na bukas ang ating puso, bukas ang ating isipan na tanggapin kung ano po ang kagustuhan ng Panginoong Diyos, ang Kanyang katuruan, para tayo po ay magkaroon ng tamang direksyon at matamo natin ang tunay na buhay. Ano po ang ibig sabihin ng tunay na buhay? Alam niyo po, tayo bilang mga tao, meron pong tatlong klaseng buhay na sinusuong po natin. Una, our biological life. Yung normal na buhay po natin. Yung pang-araw-araw nating buhay na tayo po ay gigising ng maaga, kakain, magtrabaho, hanggang magpahinga, hanggang matulog sa gabi. Our normal life, biological life. Second life, yung buhay spiritual. Yung pong ating mga ganitong sitwasyon, celebration, our prayer life, yung pagdarasal po natin araw-araw, nobinaryo, pagsisimba po natin, paggawa ng kabutihan ayon sa kalooban ng Diyos, our spiritual life. At panghuli po, fullness of life. Sino po sa inyo dito na makapagsasabi na narating na niya o nanarasan na niya ang fullness of life? Pakitaas nga ang iyong kamay kung narating nyo na o naranasan nyo na po yan. That everything is perfect. That you are really satisfied. That there is this inner joy, inner happiness in you. Mga kapatid, sorry to say, bilang tao, habang nabubuhay tayo sa lupang ibabaw, nagiging kulang pa rin ang ating buhay. At matatamo po natin yan, fullness of life, na yan ay ipagkakaloob ng Panginoong Diyos. Hindi po natin ito kayang abutin kung wala pong tulong ang Panginoong Diyos. Yan po ang mas malalim na pinatutungkulan ng sinasabi ng Panginoong Jesus. Gusto mong sumunod sa akin? Gusto mo akong makasama? Then, unahin mo ako. Mahalin mo ako ng totoo. Sekundary lang ang iyong ama. Sekundary lang ang iyong ina. Sekundary lang ang iyong sarili. Our first vocation, ang unang tawag ng Panginoong Diyos sa atin ay ang mahalin siya. Alam niyo po, nung bata ako, parang hindi ko maintindihan ang aking mga magulang. Bakit? Dahil sekundary lang yung aking pag-aaral. Utos dito, utos doon, kahit malate ako sa aking eskwela. Kahit hindi ako makapag-review, basta masunod lang yung inuutos nila. Dumating sa punto na naiinis na ako dahil hindi ako makapaglaro. Hindi ako makapag-review. Palagi kong napapagalitan sa aking school, ang aking advisor. Late na naman ako. But you know, later on, yung inis na ito, o sabihin nating galit, ay isang pagkakataon na ma-realize ko, mapagtanto ko ang ibig sabihin nito. Na kailangan po talaga ng isang disiplina sa isang bata.
At ang pagdidisiplina ng isang magulang sa kanyang anak ay they are laying the foundation. Binigyan nila ako ng magandang pundasyon. Kasi po mga kapatid, kung hindi nila ako disiplinahan, siguro po, barumbadong anak ako ngayon. Wala akong tamang direksyon. At baka, hindi ako nakapagpari. My dear friends, may mga bagay-bagay na kung minsan hindi po natin maintindihan. May mga pangyayari sa ating buhay na kung minsan hindi po natin maintindihan. At ito ay dinadala natin sa kamay ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagdarasal. Bakit? Kailangan natin ang karunungan ng Panginoong Diyos. At yan po ang binabanggit ng unang pagbasa ngayon. Ang unang pagbasa galing po sa Book of Wisdom, libro ng karunungan. At ano po ang sinasabi ng libro ng karunungan? Sa Tagalog, sino ang nakakaalam ng plano ng Diyos? Sino ang nakakaalam sa pamamaraan ng Diyos? Na ang pamamaraan ng Diyos ay hindi pamamaraan ng tao. God's ways are not man's ways. Sino po ang nakakaalam? Hindi po sapat ang ating karunungan upang maalam natin o mapagtanto natin ang karunungan ng Panginoong Diyos. Pati nga po, ito yung sinasabi ni Jesus na kung gusto po nating sundan ang yapak ni Kristo, makasama natin siya, kailangan nating kamuhian ang ating ama't ina, mga kapatid, pati ang ating sarili. Hindi po natin maintindihan yan, pero maintindihan natin ito sa pamamagitan ng karunungan ng Panginoong Diyos. Mga kapatid, sana po pakinggan natin ang mensahe ngayon ng Panginoong Hesus na ang unang bukasyon natin ay ang mahalin ang Diyos. At ito po ang sinasabi ng salmong tugunan ngayon. Sa lahat ng panahon, ikaw ang aking takbuhan, O Panginoon. Amen. We all stand. And let us profess our faith. Pwede po nating gamitin ang Bicol po. Sige po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo,
kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Prayers of the Faithful. Ang Panginoong Hesus ay nananawagan na tayo po ay mahalin ang bawat isa, lalong-lalo na ang Panginoong Diyos. Nandirito ngayon tayo upang ipagdiwang ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng Eukaristiya at idulog natin ang ating mga panalangin sa Kanya at ang itutugon po natin, Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang mga desisyon para sa pagpakarhay kan kinaban, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing dain niyato pagtalikudan ang pagsakit, kundi akuon ang mga krus na minaabot sa to, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing matalastas niyato na ang buhay na dusay sa Diyos, buhay nin paglingkod na may pagsakit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing bilang mga maimbod na katiwala kan mga linalang, huli kan kagayunan kan kinaban, mahanap taman lugod si Kristo, asin atamanon ang kabus niyang linalang, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing ang mga nagihelang asin mga pinabayaan, magkusog ang buot sa saindang mga pagsakit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo asin katuod na nagpaasan kan krus ni Kristo sa kinaban, magugma sa kaugmahan sa langit sa gudpaman, ipamibi niyato sa kagurangnan. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, nandirito kami ngayon upang ipagdiwang ang iyong kabutihan. Napakabuti mo sa amin, Panginoon, dahil andyan ka palagi na nagmamahal sa amin sa gitna ng aming pagkukulang at pagkakasala. Naway ang iyong banal na Espiritu ang siyang maggabay sa amin sa buhay namin dito sa lupang ibabaw, sa pamamagitan sa Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eukaristiya. God bless po at maraming salamat.
Pray, brethren, my sacrifice and yours may become acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O God, who give us the gift of true prayer and of true peace, graciously grant that through this offering we may do fitting homage to your divine majesty, and by partaking of the sacred mystery, we may be faithfully united in minds and in hearts through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For you laid the foundations of the world and have arranged the changing times of seasons. You formed man in your own image and set humanity over the whole world in all its wonder, to rule in your name over all you have made, and forever praise you in your mighty works through Christ our Lord. And so, with all the angels we praise you, as in joyful celebration we acclaim. Iganon mo yung electric fan. Yung electric fan. Iganon mo siya. Kasi You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Sa
Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo our Pope, and Rex Andrew our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we merit to be co-heirs eternal life, and we praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command and formed by divine teaching, we dare to say, Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ.
Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace with you, peace with you. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Happy are those who go to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. The body of Christ. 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 Sa
Please stand. Let us pray. Grant that your faithful, O Lord, whom you nourish and endow with life through the food of your word and heavenly sacrament, may so benefit from your beloved Son's great gifts, that we merit an eternal share in his life, who lives and reigns forever and ever. Amen. The final blessing. The Lord be with you, And with your spirit. and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in the peace of Christ. Thanks be to God. Thank you, Father.